lakas maghilik, sobrang lakas, okay lang sa'yo? Basta patulugin ako ahead. Okay. Wag lang, di ba? Ano yun? Di ba dapat sabay kayo natutulog? Oo nga. Matulog muna ako para di ka na marinig. Kahit Diba? natulog, ako muna. Darl, alam mo yon, ilang times tayo Ah, nagka-share yes. ng room. The Ako room. pag tulog. In Pwede fairness naman. magka-delubyo na lahat, I'm still tulog. Ako bago Ang dami nang nangyari. Talaga? Pag-isip niya, talaga? Nangyari yun. Tapos yung pumasok-pasok sila kung ano ginagawa nila, tulog lang ako. Ganun pala niya. May nagkakantahan. Malalim pala matulog to. Ang paghihilik ay walang pinipili, babae o lalaki, bata man o matanda. Ayon sa mga espesyalista, ang paghihilik ay bunga ng pagkakaroon ng bara sa ating air passages at ito'y nagre-resulta sa sobrang pagkilos ng dila, soft palate, tonsils at adenoids na nagtitrigger ng malakas na paghihilik. Pero bakit nga ba tayo naghihilik sa tuwing natutulog? Related siya definitely sa timbang ng tao, no? Sa hugis, lalo na sa mga taong mas bilugin. Kasi ang daanan ng hangin natin, syempre kapag medyo on the heavy side tayo, dyan pumapasok ang sinasabi natin na fatty tissue o yung taba. Kasi kapag humihilik tayo nga and gabi-gabi, kulang ang ating oxygen, may posibilidad na yung isang bahagi ng puso natin lumaki. Kapag ang isang tao, nakita natin, humihilik, tapos biglang maghihinto, yun ang delikado. Ibig sabihin, yung daanan ng hangin biglang nag-collapse, nagsara. Yun yung tinatawag natin na sleep apnea. Maiiwasan daw ang paghihilik sa pamamagitan ng paghiga ng nakatagilid at nakadapa. Umiwas din daw sa pagkain ng matataba at makolesterol na pagkain, lalo na bago matulog para maiwasan ito. Unang-una, yung oras ng pagkain, importante yan. Kalimitan kasi kapag ang pinakamabigat na kain natin is gabi, hindi maganda yon. Kasi yung energy o yung metabolism natin sa gabi, syempre hindi katulad yan kung ihambing sa araw. Sa gabi, pwedeng kumain ng magana pero hindi sobrang bigat. Kung meron tayong opportunity na matulog sa tamang panahon o sa tamang oras, kunin na natin yon. Tapos, syempre, iiwasan natin yung mga vices, no? Alcohol, sigarilyo. Kasi, at least, yung katawan natin makakapag-adjust sa ganong klaseng difference ng schedule. Naghihilik ka rin ba kung sobra na? Huwag mag-atubiling magpakonsulta sa doktor o malapit na health center. Tandaan, mabuti nang lagi tayong maagap kapamilya. Wait, sandali, balikan natin yung ang alin? paghilik. Correct. Si Josh, kahit na super taba, hindi siya nagsusnore. Dati? Oo, kahit nung super duper 300 plus pounds siya, he wasn't a snorer. Talaga? So until now, kahit workout siya ng workout, he doesn't snore. Baka may ganun. Oo. Nasa tao siguro. Ako daw nag-snore pero maliit lang. Yung pag sobrang pagod. Parang Ganun pusa lang lang. Ganun lang. Ako daw ay talk. Sabi ni Bim, kung ano-ano daw Ano ko ba, ma'am? Pagtulog ba naman ganda? Hindi ka nagpapahinga sa araw. Talaga. Talk pa rin. Kahit tulog, talk ng talk. Kaya, uminom talk. Kaya nga ikaw yun nag-iisa. Sabi, Talk pa din. Sabi ni Bim, Mama, Darlo. you were saying, what do you say? What was I saying? Sabi niya, you kept saying stuff. Okay, that's nice. Bakit? Talk lang doon and talk forever. kausapin mo yan, hingi mo ng number sa loto. Ganun ba yun? Oo.